Mag-hello lang. So pagkatapos naman ng ano, nakalimutan ko pala magtawas sa sobrang mamadali. So nangangamoy na yung pako ko. So nakaganon lang ako na nakaganon kunwari sa bag ko, ginaganon ko ng ano, ginaganon ko ng towel, yung tablecloth ba? Ginaganon ko. Ang baho na talaga, ang asim. Kano inabot? Ito 48. Ha? Yung chin is 32. Oo eh. 30 pesos lang. Ano lang yung ano lang. Yung sa oil. Free to. Huwag ka maglaro bukas. Bakla ka. Mamaya lumabas yan. Dahil ko na sinabi, friend, ngayon ko lang mag-video tak. Inamiss ka. Kapadagdag ako kasi Alvin Babanay, idol ko. Pero parang pumayat ka rin. Malamang. Iba rin talaga yung dila mo, no? Sa video, yung awarding. Galing, no? Mas magaling yung isa kasama ko. Kasi nakaganon siya. Una ko nanalo, namanifest ko, sabi ko. Hindi, kasi ang manifest ko talaga yung kotse kasi nakaganon yung kotse. Oo, yung Interview kotse. Ako ng kotse. Ngayon na ako mag-decide. Hindi, nag-decide na ako dito na kukuha ko ng kotse, di ba? Gusto mo na kumara, coach. Gusto ko po talaga ng kotse, pero ibibigay natin po sa deserving. Pero gusto ko talaga kotse. Sasakyan. Ganyan, manifest ko talaga. Nag-awarding na, napapagod na ako kaka-video-video kasi ang pangit na nakatingin sa akin mga tao kada ganun ko sabi nila nag-expect ganun ba. So lahat kami mga vlogger nakalagay yung cellphone doon Nag-ano lang. So, Abang. ganun din. Parang kung hindi kami vlogger, mag-expect ka ng parang ano kasi, parang hindi naman manifesting ngayon kasi vlogger kami. Maglalagay tayo pa for reaction video ba. Ang ginagawa na nga namin kasi hindi naman kami nalo. Ay! Bakla, hindi naman ikaw. Pero yung bakla, gumanon sa Daniel na ka na. Lord, 50,000 lang to, pero go na ako dyan. Kung hindi mo ibigay sa akin yung kotse, yung 50,000, akin na po yung tatanggapin ko po ng buong buo. Ibigay mo na sa akin. Saan mo nag-i-speech siya? Ang dami naman 50,000, thank you so much, Lord. Akin na to, gano'n. Daniel! Oh, di ba? Siya talaga. Oh. Pero kung hindi siya vlogger, hindi naman magaganon yun. Parang ako din ba? Sa akin kasi, ako pinakaunang dumating. Pero gusto mo talaga kotse? Gusto ako nung ano, no. Gusto mo talaga host. kotse? Kotse talaga gusto ko. Gusto ako ng host. So, sabi niya, shoutout mo ako sa vlog mo kasi host ako sa Tagaytay, ganyan. So, harap lang ako ng ano. So, hindi na ako nag-cellphone, ganun ako. Pag ganun niya, ito, idol ko to, kilala ko to, nakaganon siya sa akin kaagad sa table namin. Sabi ko, i-vlog mo na, i-video mo na to kasi ikaw na mananalo. Gumawa ko ng cellphone, pag ganun ko, sabi ko, ako yan. Pag ganun ko, sabi niya, napindot na ba? Napindot na yan. Nakabidyo na siya. So, ako talaga. So, ako na to. Sure na ako to. Brand damage. So, ako na talaga. Sure talaga. Tsaka Vietnam yun. Carry yun. Tapos Sarap kinis ko nun. yung lalaki, ang gwapo-gwapo. Yes! Sabi ni Madam, pamangkin ko yan lang. Pakialam. Maraming yaman ni Madam. Para- Walang kotse. Pamigay? Walang kotse na BYD worth to 1.9 to 2 million pataas. Oo. Tapos sa mga raffle. 24 na motor. Ang raffle, tatlong tag 300,000 cash. Nakita ko nga eh. Ng ulala, 50,000 ang mananalo. Tapos bunot, pak. 5 tag 50,000, 5 tag 100,000, 2 tag... Ikaw lang nanalo sa ano? Tatlo, may trip to Hong Kong, may trip... Di ba sa mga kailan mo sila kung ano? Tanan! Hoy, si ano? Si Miss Cynthia. Si nanalo Cynthia, ng 100,000. 100,000. Si Nicaragua? Si Nicaragua ang hindi. Si Motor, si Kamangyan. Ang Aha. Sir Kevin, si Carlo lang din nanalo. Lahat sila, 50, 25, 100,000. Elias wala. Si Elias wala nanalo. Ganda ni Kamangyan, no? Nanalo ng bigas 1 year. Sana pala yung gold na lang. Kung 1 alam year ko, supply. Kung si Queen Pango, waka daog. si ano na lang yung ano mo. Yung gown na gold. Oo. Katong ano, di ba? O yung gown. Na ganun. Sana pala yun na lang dinala Hindi mo. pala yung ano, yung gown na isinuot ni Inday. Needed. Wala Sayang. yun, no? Dami. Napoy lugar Star of the Night. Ang lalaki pwede black. Na-Star of the Night influencer, na-Star of the Night sa kuan. Pero nanalo naman kasi, maganda rin kasi nakagano din siya. Parang si, Yung babae. Manalo Twins. Magaganda ng Manalo Twins. Ang daming magaganda. Ang daming ano, no? Pero mabigbigyan ko ng just... Gawin pa talaga ni Kelsey sa personal. Ay, hindi. Ang payat mo sa gown. Walang echos. Dahil, Ang payat mo. Alam mo ba, sa Parang lahat sabi ng ko, mga nagbaturok ba to? Sa lahat na nandito ngayon, lahat ng influencers sa iyo kami nagulat. Makurat sila sa nandito. Ang ganda sa personal, kahit yung mayari nga. Ang ganda mo ngayon. Ang ano ko talaga, Hindi ba parang ang payat niya ng... Tapos nakat pa dito. Oo. Ano, naka-girl ka? Nag-girdle ako. Pero Ah, ganun talaga. pero hindi talaga lata. Sabi ko, parang ang payat yung bakla. Sabi ko lang. Tapos ang ganda pa ng makeup ko. Sabi ko, Mm. sino makeup sa'yo? Kayong katabi ko nanalo ng ano ba? Sino makeup sa'yo? Sabi ko, ako. Wala ka pang ano eh. Bakla ka kasi. Magaling ka talaga ng makeup.
Eh di ba pag sa live, Wala ka pang nakikita mo false talaga eye. Tsaka, ang puti. Yung minix na kasi, tas yellow kasi yung ano. Yung powder. Ang pangit lang sa Beautae, nagiging gray na cakey siya. Pareho kami ni Elias, grabe yan. Dapat medyo may ano ka pa. Meron ka talagang... Pero ang ganda ng makeup. Ganda nga. Ganda. Maganda si Abby, no? Yung asawa niya. Oo. Ang galing. Si Kelsey, wala kayong selfie. Di tuwang-tuwa na naman si Queen. Mali nga, ito nang mali. Nainis ako. Sa kalong na. Sa lahat, ako ang pinakaunang influencer namin Dumating. doon na unang dumating. Andun na yung iba, ganyan. Pero wala sila ni Kelsey, sila Kamangyan, wala pa. Wala pa. Lawamos, wala pa. Dumating na ako kasi 6, ganyan. So nagkagulo na lahat, pagod na ako kakipicture-picture kaya di ako makapag-vlog. Siyempre ako na. Sir, pasok sa mag-start na. Ang nilagay ka sa akin, ang narinig ko lang, table number 14 po, number 14 po kayo, ganyan, okay. So pagpasok, kinanap ko number 14, doon ako sa may sound system, doon sa may bandang exit sa likod. Doon ako, dito ako, alit kasi ako nag-register. Dumating na natin, kagulo na, ayaw ko naman na, ay, ganun kasi, nandun ako, ayaw ko bang sumabay sa mga normal people ba na, hindi naman sa hindi ako ayaw ko ba na, baka sa akin din, mabayangas, Brenda nagkiking sound. Nagiging agaw eksena. Nangaagaw eksena. So nakaupo na sila lahat, ano sila wamo, gusto ko mag-video, paano ba ito? Kunwari na may nahanap ako, asan ka na? Bil-video ko sila. Ganyan. Yun yung time na na-video ko sila na ano, kasi ang daming tao dito. Yes. Kelsey. Video ka, ha, ganun tayo kaya, tingnan mo sa video na. Tsaka yung magnanay. Wala. So sana, nabeso ko sila, na-picture ako kung nandun ako sa tayo. Wala talaga, ganyan. Palapit na mag-umpisa eh. Tinanong ako, ay Miss Brenda, ba't nandito po kayo? Sabi ko, number 14 kasi ako eh. Inisip ko, bakit nga ba ang mga kasama ko distributor ng regional? Bakit nandito sa mga distributor na table? So tinignan ko yung RSVP ko, pagtingin ko, seat number 14, table number 3 pala. Utang ina, saka ako, naupo na lahat pag-i-start, saka ako umupo. Hindi na ako nag-extend na video. Sayang. Unang-una ka pa naman. Yung damit ko, sa sobrang pumayat ako, nalawlaw, yung damit ko, lumalabas yung nipo lagi. So lagi ako nakaganon kasi tinitingnan ako katapat ko mismo sila ni Kelsey, katapat ko si Bardagul yung Ay, grabe. So nagsisikuan sila, parang nagsisikuan sila, no? Tinitingnan ako nila ganyan. Binidyo ko nga ako. Tinitingnan ako, yung kumakain si Gwapo talaga ni Kelsey. Pag ganun ni Kelsey na nakita niya ako, tapos nagtitinginin kami, ganun siya. Kasi kunwari na lang nagchat-chat ako, pero kasi nakita ko di ba na puro Gwapo. Tapos nag-CR ko, paglabas ko si Kalo, kumukuha ng dessert, yun nakita. Feeling ko ang lakas ng dating ni Kalo sa personal. Hindi siya gwapo pero sa personal. ang lakas ng dating niya, no? Oo. Feeling ko, oo. That's why. Sabi ko, okay, ganun. Nasayang. Tapos sila, ganun, kita na kami ni may asawa ni Erika Pineda, ganyan. Si Queen Pango, di ba, nakasama na sa Palawan ba? Ikaw una. Tapos, syempre ako, nandun pa ako sa pinaka dito sa Edge. Yung baklas Daniel, yung isang tomboy, si Erika Pineda, yung asawa niya. Tapos si Kamangyan, asawa niya. Sa likod naman namin Diyosa si Ramos. Kamangyan, no? So nandito kami, tatapat namin yung mga ibang sikat na influencers. Kabila naman sila Kelsey. Table, sa ano talaga kami. Harap. Ganun ako. So ako, lagi may nagpa-picture sa akin, kadadaanan kasi pagod na. Tsaka nasa kanto Sila, ka. mayroon nakabantay na parang marshal. So ako, ayaw ko na mapahiya na, pwede po magpa-picture. Ganun ba? Kaya so, nahiya ako. Buti na lang, dito na ako. Di ba, table na doon pa. Pagdating na ni... Wala kang stand. Pagdating na sa entrance, binidyo ko, ala, si Kamangyan. Nagbeso mo na sa iba, ganyan. Paikot. Pagdating dito, dapat Nakita ka. Paupo na sila, nakita man niya ako. Ay! So, pumunta pa sila sa akin para mag-beso. Saka sila bumalik doon. Kaya sabi ko, Yun ang nakakapagod pag ikaw yung huli. Oo. Lahat ibebeso. Yan yung ayaw ko pag pag pupunta ka sa taping, yung lahat, ibebeso mo lahat ng mga Pag nahuli ka. mga artista, gano'n. Nakakaya ako, hindi pa na ako feeling close. Baka makakaya na ko dito. Mag-hello lang. So pagkatapos naman ng nakalimutan ko pala magtawas, sa sobrang mamadali. So nangangamoy na yung pako ko. So nakaganon lang ako na nakaganon kunwari sa bag ko, ginaganon ko ng ginaganon ko ng towel, yung tablecloth ba. Ginaganon ko. Ang baho na talaga, ang asim. Hindi ako makapaganon-ganon, so nahiya, nakadaming pa picture sa akin. Hindi talaga ako magaganon talaga. Okay, ganan. So nung tapos na, nagpaalam na ako ilan ni Cynthia at saka ni Caragua. Una na ako kasi, ang daming picture ba, nahiya na ako, gusto ko pumasok kasi pinagkaguluhan sila lahat, mas ang daming mga siya. Sila Rochelle nga, nakita sa video, ginanon Yes. yung So, Yung ibang ayaw ko na Kamangyan. At least may picture na ako na kami nagbeso kami, ganyan. Hindi na ako lumapit kina Kelsey kasi okay na ako na tinitingnan niya. Parang gano'n. Gwapo ni Kelsey. Kaya sabi ko, Pero ang pako, baho na yung ayaw, ganito na. Gusto ko sabihin na, may asim pa ba? Tangin na, nakalimutan. Alam mo ginawa ko, habang nag-i-speech ni Ari, malapit na matapos ko. Sure talaga ako nito. Marami mapapicture sa akin pagkatapos. Or,
baka lumapit ako sa mga ibang sikat. Ibang, nakakahiya. CR ako nag-speech yung may-ari sa final chair ba niya. Punta ko sa CR. Hirin pa rin, kuha ko sa hand wash. Tangina doon ako, buti na wala na. Animal. Buti wala kang amoy nung umakit ka na ganun-ganun ka pa nga, di ba? Sa- Nabunot Hindi ka, naman wala pa. Wala namang tao doon pag ganun Ah. ko. Siguro kaya iwas sa lalaki o sa madam. Ang inaamoy talaga yung amoy ng paa. Naglalagay. Oo, ano. Amoy mo isa, yung ganun na amoy ko talaga. Wow! Ay, nako. Kaya. Sarap nung gano'n. Makikita mo yung mga ano mo na, parang mga kasama mong ano. Alam mo, pumunta ka doon, anuhan talaga, pataasan talaga mas kilala. Makikita mo talaga yung mga influencer na mga sikat lang sa Facebook pero hindi kilala sa buong Personal. ganun. Ah. Kasi di ba may ibang mga influencer na naka 1 million views lang, feeling sikat na yung mga ganun. Ako, kahit sobrang dami ko ng million na views, kahit matagal lang influencer, may mga hindi pa rin nakakilala sa akin o nahiya lang. Di ba may mga ganun, di ba? Pero mostly ako talaga. Ang advantage Hindi, tsaka ko ano artista kasi, kasi ako. Tsaka hindi ka Hindi, naman, national kasi ako sa PBB ba. So, yung iba talaga, hindi talaga makikilala as vlogger lang kasi hindi. Ako rin, ang daming mga babae na mga sa TikTokers, wadyo ko, nailahan ka yung mga, nahuman na lang, natapos na lang ang kanang, Kasi natapos na lang ang event, yung katabi ko, tsaka yung katapat ko, hindi ko kilala, nakipag-jamming na kami lahat, ay kung anong pangalan mo kasi, baka sabihin niya, ay hindi ko kilala na Brenda, na gay excel. syempre hindi naman lahat. Oh, siyempre sila influencer, di ko kilala kay Jim, ako nanonood ng ano, di ba? Ako makikilala nila kasi nanonood sila ng PBB, ng Miss Q&A, Sa tanan, oo. Eto na, nakita na ko, gipalo ko ni Shaira. Ang puso So, ko. ka, Sa kabilang table ko din siya, sa kabilang likod namin, ganyan. Tapos na, sa airport kanina. Nag-aantay ako ng ano, Jensen din pala sila lumapit. Hey, Miss Brenda, tinigita ko yung blue bib, yung damit. Eh, siya yung kagabi kasi nakapag-makeup lang, nakaganon, hindi nakaganon. Picture tayo, wala akong picture kagabi. Oo nga, wala tayong picture kagabi. Ba't may ganyan ilong mo? Oo, ganun. Sa airport, kada may magpa-picture kasi nakamasa ko, di ba? Kada may magpa-picture, tatanggalin ko. O, di ba namumukhaan ka pa rin? Brenda, may picture kagabi. Ito na ang awkward moment. Sabi, saan kayo gano'n? Sa Jensen, ako Tabato. Oh. Ay, nakapag-show ako sa Cotabato. Kasama ko yung singer na yung Ang Puso. Sino doon? Yung kumanta na Ang Puso. Ako yun. Ikaw pa hindi kita namukhaan kasi di ba nakaganon siya, di ba? Hindi nakaganon ka kasi, tsaka ang payat, ang gano'n na ako. Ang payat mo na, no? Tsaka iba na yung ano, nagpagawa ka, no? Ganun, hindi kita nakakilala, gano'n na lang ako. Kasi hindi ko kilala ko. Hindi naman kasi, dati kasi naka-braces. Naka-brace. siya. At saka may ano kasi siya. May hijab kasi siya, tsaka may hijab siya. Okay na may hijab kasi alam. May salamin kasi siya. Naka-back dati, to back tapos iba yung natin kilay siya. niya ngayon, tapos ang payat na ng mukha niya. Iba talaga, dati kasi pag gumiti siya, para siyang maliit mukha niya. Ngayon, umahaba. So, naisip ko, may kasama ako sa mata, ano ba yun? Sabi niya, oh ako yun, yung sa mata lang na yun si Wilbert. Ikaw yun, ganda mo na. Siya yung naka-back to back natin. Tsaka iba ang itsura kasi sa TV, di ba? Tsaka tila, Sa video. hindi kasi kami nag-banding noon, nagpa-picture lang din kami. Tsaka first meet lang din ninyo yun. Di ba? May Pero hindi natin kilala. Pero promise, payat mo sa ano. Payat mo sa damit. Gaganon siya, oh. Pero ang Kasi, tsaka hindi iba yung braso mo doon. Sabi ko, ang lakas na di bakla. Pero in fairness, hindi ka mukha talagang masculine. Ayun, kahit lahat, mo, kahit hindi ako naka-make up, naglalakad ako sa Araneta, sa Cubao, pag nakita mo, mag-picture sa akin, sabi mo, ang ganda mo po sa personal. To, bakit lalaki, tomboy, lalaki, tomboy, tsaka babae, tatlo rin sila, nagsunod-sunod. Iba siguro talaga sa camera. Kasi yung camera. Ay, ganyan-ganyan, sabi niya, picture po, yung gundo niyo po pala sa personal. Oh, di ba? Maganda daw ako. Ang dami nagtatanong talaga. May nagko-comment, oh, maganda yung Brenda. Iba talaga yung pagpayat mo. Pero ang bako. Guwapa na ang payat, pero ang pako. Ay, ako mo. Ang baho ng pako. Naligo na rin tayo, Gwyn. Baho na rin natin. Maglaro pa.